Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibur ito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Masaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At dumanin nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kanato ti pagahim yun ni Manong yun Nemi Ruiz, kumapkablawak tinembag bigat, nembag aldaw, nembag nga oras, kada kayami ka sa kapada. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, idi addan naken ko, Manong Nemi, idi addan puot ko. Nariknakon ti kastaon na nga panang dungdungo kaniyak, panang ipatpatag kaniyak, dapapake ni mama. Adan kami iti napintas nga balay, pakakitaan nga adda mabalin mi. Kabot adda pa'y katulong mi Manong. Adda pa'y yaya mi idi. Ngayon kanay-kayat ko, ti awan yaya na. Kayat ko ti kaslayat ay independent Manong Nemi. Dasanak magnanaloko. Nadungumat ni mama, kastamat tang kini papa. At daan dati sang gabasit nga negosyo Manong. Awanan ti madi nga bisyo ni papa, agpimpinategda nga agasawa, agas ti panang ipategda kanyak, panang disiplina kanyak. Iso na lang tayo di, mananayon ang patitawan ko, agsapulak ti ading ko. Kaya dati nulungak da papa kini mama Manong Nemi nga nagkararag nga sapay ko ma. Tata adan ton adin ko. Tapos kasta kita kompleto. Ang nga kompleto Manong Nemi na sisyak lang masapul nga takapsat ko. Agtawan na din Manong Nemi iti inem. Agbasbasa idin iti exclusive school. Iti padamag ni mama. Nagdaka nun at pitpitik iti saklot na. Kasta mo na itiragsak ko. Kasta mo tiragsak da papakin ni mama, siyempre. Sa sino kumatisaan nga maragsakan? Nangarunan lang arudan Manong Nemi, idi tapi na ultrasound ni mama, babae. Ada naman tiragsak ko ta babae ti kabsat ko. Karing-karik, idi pagi, karing-karik, kada papakin ni mama, nga dungdungwak to ti kabsat ko. Iba't patig kunto isuna. Isaksakit ko. Agbalinak to na siya at nadungo nga kabsat na, amanong na, Manong Nemi. Gasta nga ron tinapasamak Manong Nemi at dabay hindi gundaway nga siyak. Timang padigos kang kuana. Ananawa andak da papakin ni mama. Kapsato ko pa ma. Nalaing ako. Pag-unang amangan no. Basta. Siyak pa yun Manong Nemi. Tagtempla ti dede na. Mixed feeding. Dararamitin Manong Nemi ni mama. So adayaya na. At awang kami Manong Nemi, tamapan iti pisina, dapapaki ni mama, kat madakmat iti pagadalan.
At sa bali ng mga sikaso, kini Dayan, manong Nemi. Dayan tinagan na manong. Nakakikiyat, nakabimbintas. Wen manong Nemi, nung kasta nga bakasyon, ada nga siyak ti mga sikaso, kini Dayan. Itilikodan nga may saka lalaki, kasla ka ng babae nga, mga sikaso, iti may isa nga ubing o maladaga. Agat magragsakan madyayaya ano na nga mabanog. Nung kasta nga bakasyon manong. At nung kasta nga bakasyon manong Nemi, kukuyog kami nga mapanitimol. Sakti mga ituruduron, ti stroller, manong Nemi, ti kapsat ko, ti ading ko. At nagidikon daw manong Nemi nga sakpay, ti masukat, ti diaper na. At nagidikon daw manong Nemi nga ayam isuna ka ayam ko. Tapos tuunit anagsak ko nung kasta nga agat anag kung kuna na. Nga rarakupag to ti ading ko manong Nemi, isa ko pa'y bisituan. Uwan. Adak iti high school manong Nemi, ilagbasa mo ti kapsat ko, siyempre iti elementarya. Di papa, manong Nemi, di mga drive kada kami, namaban na kami itulnog iti eskwela. Agabay mo ti high school kada elementarya, manong Nemi, ti exclusive na eskwela nga pagbasahan mi nga kapsat. Tulungan kisuna kada iti assignment na. Uwan manong Nemi, imbes ka ni mama, wan ni papa, ti mang tulong kang kuwanat, kada assignment, dito yan, siyak. Siyak ti maestro na. Nga saan ko ang paglastog manong Nemi? Medyo nangahatong iti grades ko. The honor ko lata manong Nemi na kusta nga, malpas ti klase naman pa siya ang siyak ti kalaingan, nga madaki ti top 5, buno top 10. Guwapo ak, manong Nemi. Kasta't ibagbagada ng talagamit. Sa nabintasmet ni Dayan, manong Nemi. Uy. At nagrigon daw, manong Nemi, nga nagrupot kami mapanagbasa. Agdigos kami nga duha agadan. Uy, manong Nemi. Ang imidi, at dagdusolin manong Nemi ti baroko ni Dayan. Iparatin manong Nemi da bamakin ni papa. Hey. Wilfred anak. Pa? Barokan. Kat ni, bumalasitin mo ito na ating mo. Una papa. Naalasan na ako no. Sigapay lang ti. Tultulungan pa lang iso ng agdigos. Amok na mawatam tiket ko sa win. Yes pa, akong pagdanakan nyo, mawatak. Okay? Naset nung hasta. Barukan, at dakan iti college, ag high school tumatin ni ading mo. Nakabimpin na saya papa. At napintas mo ni mamang mo, ni mamang iyo. Nagsapang nga nganaan niya. Nagsapang nga nag-mens ni hading ko. Nagsapang nga ano pa naganam detan? Bumsag, anong bumsag? Agbukhel, tibagina. Nasapat pa nagbalasang na. At ako naman nasapat pa nagregla na. Manong Nemi, adan limit na. Iti panangasikaso kinidayan saan na nakasidi. Wait. Ngayon magtultuloy na tamat nga tultulo nga kadagiti assignment na, project na, manong Nemi. Nagtultuloy madlata nga agsasarita kami may panggap kadagiti leksyon na kastamat kanya. Manong Nemi di manggabuhan talagang bumalasitang, bumalasang nga nisuna. Ito nadlaw ko nga ugali na. Kasla nagarawong, nagarampang, kasla nanarunan no kasta nga matuktalak manong Nemi nga ada kaayik na kasasarita na iti cellphone. Dayan, ay, kuya, siya na kasasarita. Ay, iti classmate ko. Lalaki, babae. Lalaki. Kas kalamatik-tikel. Ano nga matik-tikel, kuya?
Kas kala makaaram. Wala, hindi ko ngayon mo siyang bata ha. Sika nga at makaaram ha. Siguro at girlfriend mo. Ado na kita crush ka niya. Ngayon sana pa lang mag-girlfriend. Kahit ko pwede makapagturpos. Kaya tulungak to da papa, kini mama, tinegosyo da. As dapat kang gan, nagturpos kanton. Tumulong na ito nga duwa. Baka da boyfriend mo. Ampe kuya. Ngayon ado na kita mga ibagbagaking kat I love you. Siyempre, crush da. Ano na kita may rare ko. Nakaskas daw ka di kuya kat napintasa. Diba? Si kapit yung mga magbaga na pintasa. Diba kuya? Uwin. Nabitnas ka. Pang model, pang artista, pang Miss Universe. Huwag gawan na kuya. Nagitingipin mo. Naka-urnos nga nakabudpudaw ko ng nabangnot sang aw ko kuya. Adotag ko na. Nabadasa mo tinaki lips to lips. Ay! Mingat kuya, saan? Kasunod nga mo nga nabangnot sang aw mo. Agsasalita kami, agsasango. Sasalita kami akit mga maangot daang. Tikas ko lang nga may shot na magsit sangaw na. So nga dadaywan me. Ape nga min, adang perdit ngipon na. Sa, tsak mo na mo. Kung man ti bad breath ka no kat, ori awang perdit ang ngipon mo, aga po ti unig. Baka, depende nga tayo kang kanin na. Nagbinspet sukog ti barokong mo. Halan kuya, adot mangibaga. O makita piglat ti kostis mo. You're so beautiful, Dayan. Gaman na kuya. Katsyak, gwapo akmet. Kung na kuya, nung masangga kabsat, agkrasa ken ka. Tiba ka na ka sa kapsat naman. Tuwang road. Intulog kang urod tinagbasa manon na imi. Katkas na ko na kinidayan. Nga adu di kita agkras kanyak. Adu di kita umipos-ipos ng sumawat sabat. Da bakit mangibaga kanyak ang bakla. May sa katakungan ni Luz manon na imi. Labit na sumit ni Luz. No hasta, wakadano akong di eskwela manon na imi sumabat ni Luz. Hi, girlfriend. Hi. Kamusta? Gusto eh. Gwapo ka lata. Puminpintas ka mit lata. Kumusta kayo gani at naganat akan aram gan? Diyak kayat na dyan. Abi di mo kayat kat gwapo mo. Presko lang. Anta kayat ko ng dinaksamot kayat. Ada kayat mo ng dinakakayat. Sino? Alangan mat ng ibagak. Nakababayin. Secret ko lang tanaan. Madlaw ko manong naming nga siyak ti kayat na. Isot mang pagpakita ti motibo manong naming. Diyak mo't nga rod mabaling nga tutupan. Diyak mo't nga rod mabaling nga pag-angawan. Ikasanon no, agkarelasyon kami kat masulisugak, kat masikugak. Adapi nga rod liklik ko. Iso nga nung raduma manong naming kat liklik-lik kakisuna. Banag ba nakabungtot na? Ano ba hasol ko ken ka? Abay no kasto masalag aliklikan na. Pamat niranaramat nga dumalagip ko nga papanan. Abay, napagsit sangaw ko? Saan? Abay, damadlaw mo nga sakit ko, nga makaakar? Awan, napintas ka. Abay ka rod. Liklikan na. Di ka maawatan, Los. Tapos di mo madlaw. Imposible nga sa mong madlaw. Nagbasbasak pa lang. Kadapi no, karelasyon tang mas pagarikan, madadaal di pa nagbasa ta. Di ka talaga inanugot mo. Mapainak lang, nga mangibagakin ka, nga mamok nga mo.
Abi nga nga siya, siyempre, kabuta si kadilab ko. Siya, idilab mo, dati bagbaga mga sanak, ada kayat mo nga dinakamot kaya. Tungan. Gusto ka mas tawag na apa eh. Ano pudno ka dito atap ko? Atap mo nga niya. Bakla ka? Naggwapo ka na bakla no kasta. Sa bagay, ado dito nagkakagwapo ng bakla mo gaya. Na makakita dan titipada ng agwapo ket deta rumuharan ti panagbaklada. Sana ka bakla. Ibanagnek mo. Ano taramidag tap na mamati ka? Love me. So, batam ti panagayit ko ka. Nagasagana ka mga ipaay ti amin namin ko. Napagpanpanta siyaan dagiti adu nga lalaki. Si kalamin eh. Hanap pa yung nakasagana. Tsaka pa yun, tinagibaga. Kabababan na pa nagkitam kanyak siguro? No, haan? As a friend lang tan. Oray pa ko ti pagkiking ka. Dadadyak kaya at si kamang paila ang timang agked-ked. Natamok, baka agsikog ka. Di ka pilitan nga ikasar ka. Oray sang kamit nga love. Abi kami sa sanak na love. Anong rat di mabalinggo kat isumat ti magbagati puso. Para parigatim lang tamagim los. Amo ka marigatan ka. So nga, ti may advice ko ken ka. Lipatin mo na datang marigritnam. I-considerate mo pa lang tagbasa. Anya ta mo, baka ento makapagturpos ta, ang tagtrabaho tan, baka no, agbaliw titrik na. Baka may ibawing content sa bali. Di wow. Panawang ka man lang. Aging ka nga naggraduara kon manong naming. Kat syempre, tinulungan kon da papa kini mama ang nangasikaso iti sang nabasit nga negosyo. Sang nabasit ko nakta, sambat ko nga takkel. Umanay lang nga para kada kami mano. Kaya naging mo ornong mi, kaya para kada kitay itultulong. Da papa kini mama, kada kita NGOs, uno kada kitay non-government organization. Tawa nagtulong naman. Nalaro na karagiti street children, dagiti adda ito orphanage, dagiti agpalpalama. Naipasagipsap data kanyak manong name kinasiyat na papakin ni mama. Wen, tutulong ak no kaagdi, sumursuro tak kadakwada, no mapanda, ipanti donasyon da, kadagitay nasken na matulungan. At ay din manong nemi iti college ni Dayan. Idin tultulo na tikasla kinagaraw na. Kinasaritak da papakin ni mama. Pa, ma, At nakadi problema mo iho? Nakadi problema ti negosyo? At kami kinimamang mo akit kung namin nga ron kat mabalimintot agritiron, tada ka. Nagroon na nga tan nung makapagtrupos tumatan ni ading mo. Doa kayo itong timakamo. Tinto na ramidan mi akit agbakasyon kami. Ag-enjoy kami matanaan, panagretiro mi. Kangrunan ti amin. No, adan to nasawam, kat agapo ko kami. Manayuan ang TV lang tayo dito ng balay. Ang awan samat pa girlfriend mo. Ken awan ti problema yung kanyang papa, mama. Baka ti panunod yung lalakit kayat ko. Pada ka lalakit na o. Nakadado dito na ibagbagada nga, krasken ka. Awan ti mapiling ba na kuhada? Api nga dito pagsasalitaan tayo. Anang arati kayat mo iyo man ita, handa problema. Awan ka dito madmadlayo kintayan. Nitikit mo sawen.
nagaraw iso na papa, mama. Baka dan nalimod nga boyfriend na. Nalimod lang iso na. Adlaw ko dati, di dapat lang iso na ti high school. Madugtag talak, nga da kagargarik-gik na, kasasarita. Nga ilimlimin na. Anyan numero din no, ada iso na tiruar. Saan magpagidi nga nalado nga nag-awid manipot eskwela. Emanya di mo yun, bakit no, saan nga sumurot eskwela ta? Mapan makidate. Ano, magkukuyog da ka nagdi barkada, mapanda ka nagdi beaches. Tilang madlaw mi kini mamangyo kat gusto di ko na. Adagar-garaw na. Bagbagaman ti mamang mo iso na. Masapul nga, agtignan nga na, Emma, masapul nga, di kami nahani. Uwan anak. Madlaw mi mat, madlaw mo. Bagbagami mat. Patasa man naskat, mangbagbaga kayong kuha na. Sika akapsat na. Sika nga nang dungdung kayong kuha na idubing. Perbaning mo sikat denggan na. Isungar nga kinasalita kayo papa, mama. Tapno di kayo to dumdum lawas pagarigan ta mapasamak to ti panagririmi. Panang sungbat na kanya. Panang tangsit na kanya. Isungar ako na. Kasalita mi suna. Bagbagam. Takas naman taramida mi kayo kuhana. Ito na minsan manunaymi nga nalado nga nagawid. Tawag-tawag ang isunang minsan mga sungbatan sa cellphone na. Nabayag kami kadaba pa kay mama dito'y balay. Kaya nagapoy ti pisina. Amin na danon. Alas 8, di pa si Mangpan. Di naman sungbatan sa cellphone na. Alas 9, manunaymi idi sumangpan. What? Naglogan iti taxi. Tasampay mabalin manunaymi nga. Awang pa'y lisensya na. Naman pa'y sinusurwanan ni Papa nag-drive. Abagsarak na manunaymi dito unag. Dayan. Ay, kuya. Apita ka lang. Ha? Apita ka lang. Abag ang tinusungbatan ti cellphone mo katawag ka. Text ka text. Salud-sudag mo sa ayam mo, no kaano ka agawid, no mapaspasamag ka. Ngam saan ka text ba? Saan nga sumungbat? Apay. Named kuya. Ano named kuya? Impagadag ka ni mama. Indawag ko ka ni mama nga maladaw ha. Di mo ka di sinunsod ka ni mama? No, apay nga awanak pa eh. Ganapay kaslat ba nang salangad mo kanya? Sampay nga naramid na papakin ni mama, tikasta. Dayan, apita ka lang. Sus, sobra kamot ko yan. Anong sobra? Anong rutin na mama yung saludsudek? Nagsaludsud ko makada papakin ni mama. No, impakadak mo no saan ito panagladaw kong agawid. Tapos kasi saan ka kuman nagsalutsud ka niya? Saan ka kumatawag nagtetext? No nagdamag ako makadapapakin ni mama. No impakadak mo saan iti pag nagladaw kong agawid, di awan ko man di problema. Awan ka ni bagang? Sige. Kagsukatin. Kamanin. Sige, kuya. Ini mang mga nisuna manon na may imasidega. Sabi ko mata sa nga may isturbot panangan mo. Sorry. No kasi yaman tim, panangsalangan kakang ko itay. Dayan, awang mati sa baling nga, pangi papanam. So, pala kami ti damo panangaramid mo ti kasya, kuya.
So, maklatag, nakiktutak ka. Awang ka di matlaing ti madingar aramidam. Kaskunatan niya, kuya. Saan ka kami na mabantayan eh? Abi ko mga nas ka ng bantayan, nak. Ang damandakam ko. Among buti madikan na nasiyad. Ada boyfriend mo? Oh, how pay? E matutagararam ka niya. Sino nagararam ka? Sino napingit ng gararam ka? Ni Harold Barkadam. Magkitip-tipon di Barkada numampis sa amin kumakayat. Awan ti pangtana ka? Ano nga pangta? Amok, baka no pilitan na kang aklo na mo. Baka no dapang pangipan na nga madi, kontra ka. Amangan no may liwang nga, at napapanan nyo, nga Barkada, kat mapasamak mo minong katiarak, at mabartag ka, kat gundawayan rita. Diyak, di may ipaharit ka da papakin ni mamanga makibarkada ka. Ngimpilian di Barkada. Saan ka pulos ng sumimsimin ti arak ng runit illegal ka drugs? Kaya numabalisan ka pala makiboy-boyfriend. Kaya dapat pa kinamamakit oras siya. Nga makapag-graduar ka, iti college nga wanti problema. Tapos nalikas na data nga duwa. Iti agtinulong nga mga sikaso, iti negosyo. Siyempre, agree dan tumit. Ag-enjoy dan tumit na taagdatan. Nga sumukat ka dakwada. Nga mangituloy. Iti negosyo. Kan mangituloy iti mangtid donasyon. Kada iti nasken nga may donasyon. Sige kuya. O dinagpakadanagan. Ada ka din nakarik na kami ti ayan? Ha? Siyempre, kadumad ka din lalaking kakapulpulapul mo. Bawang ka di pwede nakainlabam ka takwada. Awan. Ngem, nainlab kan. Grabe nga saan nasunong ba't? Kasi ka kuya. Si ka kumakit. Rubing nga masaludsudan ni Dayta. Naggraduar ka. Almost 2 years ito. Nagtrabaho ka. Adumit na ka na pintas. Iji opisina. Di ka kadipen na in love? Abing ako pala, girlfriend mo ita. Hindi ito dumenta nga lalaki kit. Hindi handa kang palang ti high school. At dagiti lalaki nga da girlfriend nan. O itatanda ka amni ti college. Di kinaskola ti high school. At apay nag-aasawan. Di kita kaskolaak. Di kita kabarkadak. Nakasaklaingan ti virgin nga ako ada. Saklain ti virgin. Kuya, di saludsud mo kanyak. Isublat ko kin ka. Ada ka din na kain labam? Wala ni kuya. Abing di mo sungbatan. Adan. O, nasungbata kon. Sika, sungbata mo din. Sika, adan na kain labam? Adan.
Di agpat patatang nga na kailaban na. Oo nga. Ngayon din siya nakainlabam, araman na ka? Saan? Datang harap ti problema eh. Ada na kita aram kanyak, ngamtsak mat kayat. Ada mat dati kayat kung di mat agaram kanyak. Sika kuya, nada na kainlabam, naibagam ka din ti I love you kung kuha na? Alam ni kuya, aming di sungbatan. Nabayagan din yung magkakengkuhanan. Huh? Nabayagan? Kasalang kabayag na. Idi pailain. Ket, hanak apay inaklon. Apo nagbayag mo ten. Apay nga parigadan na ka. Ang natrason mo, apay nga saan nakakaklonin. Dalpas ka ng anangan. Sige. Sobre ka ko nito silad ko. Kahit ko hindi maturok. Good night. Good night to kuya. Kuya, sweet dreams. Kastamot ka. Maring matagtagainap ko na ito'y nakainlabak. Baka matagtagainap mo mat na nakainlabang kuya. Sa anak ang makaturog manong. Ano ito nga mapaspasamak ka niya? Dandanak labag ay itay. Ngawan sa bahali nga nakainlabak. Ngay di pa ilang imbagak kang kuha ng I love you. Dandanak labag nga. Awan sa bahali no saan nga ni Dayan. My God. Kaya sino mo tinakinlaban na? Nga saan nga agar-arim kang kuhana? Siya? Nabagakidin kang kuhana ti I love you. Idi ubing pay. Idi ayayawan ang pailain. Idi mabaling ko pala yung arakupen. Nga agkan. I love you, Dayan. I love you, ating ko. Ipatpatig ka unay ating ko. Isus nga dyak kayat. Nga dagharem kang ka. Kunak manong nemi. Idi agbalasang inisuna. Dyak kayat nga makinubyo kat sa bali. Kayat kong siyak ti mo na. Nga mga gek karagiri pibig mo. Idi pa nagbalasang mo. No pa inag-agkang ka idin. Ubing kapay. Ngay nararakop kayo din. Nakit-kita din manong nemi, di pa nagbusog ti barokong na, kat naaprusak idin manong nemi, di saampay nga na kompleto, nga pa nagbukel kadag iti duwaman sanas. Naaprusak idin manong nemi, di kiti legs na. Kat siyempre, no sa bunak idi, nagkanako na, ti amin-amin na. Ano na ito nga marikrik-nak? Abay akastoy. Dayan. Abay nga mingag kapsat ta. Abay nga sikat makilabak. Kaya nagadudat ng di babae nga isuda pa yun na mismo't mangibaga kanyak iti I love you. Ang napipintas dami. Manong name nagring ti cellphone ko. Hindi kita ni Dayan. Apa nga ta? Sinong bata? Hello? Kuya? Di ka ba'y nakaturog? Nampay, kung ako lang na makaturog kan. Kitsi ka? Sabi nga tinawagan na. Hindi ako man makaturog. Tapay? Pampanunutik, dati nakainlabak. Kitsi ka, kuya. Hala, sumit pampanunutik mo la. Kuya.
Kuya? Kuya, ano ba gam? Awan? Good night na. Matulog kan. Tapos tamat ka niyan. Good night. Apay? Awan? Sige nga rin din. Manong na may parparigasak laing tiriknak kunak tinakam ko. Iso nga. No kasta, nasumken tiriknak may panggap kinidayan. Iwagsak ko nga takos. Tinagbalik, tibagik manong na mga busy ang mga sikaso iti negosyo. Uwan, orisa nga kasapulan, nga adamangay komperensya, agpangayak ti komperensya. Anong na may timay sang aldaw, nga pa nagkapok ito pisina. Ada na talyaw ko manong na yung mga palpalama. Tapi nga palubos na kiti gobyerno nga walang agpalpalama. Nalabsa ko manong na yung MC Nardingak nga inatrasan. Bakit? Dim sa agad. Nana, kinita naklaing manong na yung ngam nakatanggayal at tatidakulap na. Kinaot ko ti bulsak. Medyo ado nga bariya. Dati-dati nung ang kasana kang gibulbulsa ti bariya. Rinakam kumanong. O nanane, umanida nga gatang yung ti pangrabi iyo. Bariya lang ang ado dahi ta. Yaman na. Bendisyon na kami hapo Diyos. Sabi namin nga, agpalpalama kayo. Kanayon ka din, anda kayo ito eh. Dahil lang nakita Ito lang siguro nga narananak. Sir. Doon sabi sakit yun. Abay, awan no katimang tiltilo ka tayo ng polis, nga mangipan ka rin kita'y rumbang nga gobyerno nga mangtulong nga na kayo. Maglibas ak magno ka. Tuh, bigam naglibas kayo. Adala kayong adang orden ti Salinong at libre nga makanyo sa jaya paglibas kayo. Adang amin sapsapule. Kasano orot nga masapulan nyo kita katugaw kayo mo dito nga palpalama. Pasaray, agpag na pagnaak. No, awanan ti kwarta. No, ibus konti mapalpalamaak. Agpalamaak manin. Sige, nana. No, makita kayo tumanin dito eh. Ikang kayo tumanin. Dagin namin anak yo. Sa bagay, no, adanak yung kumagat Jakla mo talagang baka, nakon. Ikang kayo tumanin, no, makita kayo pa yun. Ito na minsan nga aldaw, manunemi sa bahali ito nakita. Naperdyan. Ito taliyawak, manunemi sa sinri. Los? Hi, Wilfred. Kitang lang nga. Abay, problema ito kotsem. Hindi ko mapandar. Diyak magkaroon mekaniko. Dimawag ako ti mekaniko. Di madlaw main. Ay, isutetan eh. Panam. Nagkawid akon. Hindi kasarita natin mekaniko manunemi sana yung pagkangibati na pailang. Dito tutulbek. Nukas pagkarigan ta, okay ton. Di, ihawid mo tula palang di talyer. Tayo dito pangalak. Kuwan, ma'am. Ito pa panang marod. Nung di mo urayan. Si Kamad. Di na ka di awisen. Nabayagan nga saan na nagkita. Di naggraduar tayo. Dawanan. Almost 3 years na.
Sige. Aglugan nga ro din ti kotsek. Hindi kasidgan nga mabalita nga pagdineran. Manong nemi awan tinorder ko nga arak ni miswa mismo tinagorder. Sana ko mininom. Kaskala di lalaki. Yung kahit ko uminom kita. Kumustahan? O ba asawam? Hanggang pa yung nag-asawa. Ang kahit ang sawan na boyfriend mo. Ado na. Ano nga do? May katlong da dyan. Saan ka magkayang maawanan? Abay nga, nadyain mo na, apay nagsina kayo. Saan ko manakayat eh? Ay, nakit mo sawan. Sana kompleto at parik na kayat. Gamitan. Nagsublimot man hindi dating arik na kengka. Baka pagustuhan na kitan. Abay, katawa ka. Hindi, adadangasan ka na kaya. Ito kapay, met. Dakal di pamati nga sangkan nga virgin. Uso pa kayo dito virgin? Kaya di mo ngamin kinayat, idi virgin na pa lang. Hindi siya kakumat na kauna. Ako man pa nang balbaliwan ti kinapintas ko nga. Nakadadudag patpatay kanyak dita. Lumaawa na anak, tumutupak. Marama naman. Siyempre. Sikaman ti kaseks ko. Urek lang tagargar. Pagusto na man. May nagusto ang galang ag dinner tang. Imita tayo nga banag. I'm sorry. Sige. Hindi mo kayat. Uminom ta nga rod. Pagusto naglang uminom ta. Sige. Pagusto ka. Ano mapaydamok to uminom? Manong nemi, brandy, orek lang naguyak katawa anak ni Los. Di makadakis manong nemi. Narignak tinom ko. Agpasagot mo tindigaga. Come on, Wilfred. Okay. Di nagsulisugan na kasta. Tulog ko, sulusiyogan ka. Manong nemi. Gabuti arak. Kasla ti pangin imagine kinilos kat ni Dayan. Come on. Mangantan. Galwasan na. Edi kasidgan nga hotel. Sadyang ituloy tati mangan. Sadyang ituloy tati uminom. Ha? Nayatan tarik nam. Madlaw ko. Bimigay ka, Wilfred. Bimigay akong ngagpay sumanong. Nangro na lang arudan, di adda kamin iti unag ti kwarto kat iso mismo tinang manage. Imagination ko manong nemi ni Dayan iti manglalailo ka niya. Wan, urag kidemak kasla ni Dayan. Wan manong nemi. Nga dahil dati kapuna no apay nga da napasamak ka na kami kinilos. Na naulit, itinamitlo akong daway, karedi nga oras. Naiturog ko manong, di ba kariinga? Slang usawa na akon. Oh my God. Nilos. Di mas turog na. Patbada kami nga lamo-lamo. Hindi tayo ito yung napasamak. Makapuot iso na anong name yun. Sweetheart. Apay nga wagan natin sweetheart. Sikat din mo na nga nang tawag ka niya ti sweetheart. Apay babawi ka na napasamak. Gusto ko na ti irot na kitarakop mo. Naglaing ka. Akanaig. Amom, kadagiti lalaki nga nagpasarakon.
Diyak pa'y napadasan di kasto nga klase ti love making. Sika lang. Apay ko na, apay, narignak ti ayat kada kiti rakop mo. Narignak ti ayat kada kiti agek mo. I love you ka lang, I love you kanyak. Dapay bagam nga nagan. Hindi ko may baga kanagan. Kasla, Sla, isang ibagbagamat kang los ko na los. Mga balin ko na, ka lang nga Apay sinut An? Talay pagbagam. Agyan man ako na kang kawil friend. Agtal na akon. Agistik akon kang kang. Awan din nagbaling nga relasyon ta. Oh? Awan ti relasyon ti kas kang kanyak nga nagkanaig iti namin talong nga gundaway. Binarteg na, sinulisog na. Sangga nga itin, Los? Oh my. Iso nga na ito mo na kin maudi, kin pakahasim. Sana ka disturbuin. Rumortan. Ano rumortan? Tarbahon pa lang. Oran niya nga oras, mabalin tatrumuhan. Kinunak ba ng naming ketdeta? Bimangon na ako, napalang kitis CR, comfort room, nagdigusak. Nsuot ko di arwatek manong naming. Na mapaigaw gawid na. Malagib ko ti cellphone ko. Kinaot ko manong naming ti clutch bag ko. Nakadadong nga miss call. Miss call ni papa, miss call ni mama, miss call ni Dayan. Ano ti message ni Dayan? Di ko nag-ring. Uy, ni Dayan tis tuwang tawag. Sumbata ka ta. Siya na data, tumawag kang ka. Shh. Shh. Please, di ka padlaw. Mabalin? Dada ka ni Ann? Isukat di ba baga mga Ann? Basta, please, agulimat ka. Mabalin? O, sige. Agulimat ka. Sino batak man? Hello? Kuya, ayan mo. Kasi natitanda nagbigay na papakin ni mama. Nakaturog ang labiit. Imbak na nakaturog ang biit. Ito makaring tawagan ka manin. Ayan mo. Lalaki ah. So ako pakadanagam kanya. Lalaki? Katuro mo pa yung lalaki ka. Noon da ka tipagad. Uno, abay kasang gamalang ni mawag ka na kami. Kada papakin ni mama. Ngayon bagam nga maladaw ka nga agawid. Sa kamad gayam ti maditararamidan na. Ayaw mo. Anda ka doon dita? Anda ka ti hotel? Asalok ka doon? Kaya daak man dito'y kaawanak. Awan ti bibiyang mo. Awan ti bibiyang ko. O sige. Di ka karod bibiyangan. Takas tamat tarmedam kanya. Awang matibibiyang mo kanya. Awang gang binyangan ha. Sige. Sige nga rin, bye. Hanggang nga bibiyangan pa. Takas tamat tarmedam kanya. Di nak bibiyangan. Sinday jay. Tikapsat ko. Huwag ka matakapsat mo niya. Nagbasa pala ti college. Graduating nga. Apay, nakarkaro pa yung ni mamang mo. Una ni papang mo kumati kasla. Magdamang kang ka no, apay nga, di ka nagpakada nga. Apay nga, di ka nagtawag. Gibagam nga, di ka pala makawid. No, di mo pala kahit turumar. Siya akong turumar. Uy, gaguri ka. Nakasukat ako.
Ulitin ta pa eh. Saan nga maulit? Pinanawa kon manong nemi makamutan. Baka pinalpas na pahilaing mat tirabi sagbay nga nagawid awalan ti bibiyang ko. Inimasang pwede akong dito balay manong nemi ni Inday tinangilokat ti Maindoro. No ang payad damat tulbag ko kiti ang nasapa nga agririing ni Inday. Allah sir. Allah sir, hapi nga siyang ka nagpakaamo. Ngita lang ti sangpit mo. Padandanagan da sir kini ma'am. Kastamat lang kini ma'am Dayan. Kasla ka digdigos mo sir. Talamat madlaw mo. E di rumuar manong naimi ni Dayan iti kwarto na. Nadakan? Nadakon. Sorry. Nagabom ka talaga. Di mat awanan ti makibiyang. Di na kon pakibiyangan, nakastamat ti ang ko pa nakibiyang kayan ka. Bikas lang. Nagkapukay ti hotel, ala. Lalaki at Dayan. Kasapulak. Nangi-check-in ka? Sungar ko na lalaki kasapulak. Sino check-in mo? Di na kang labam? Saan? Tara di na kain labak, jak mabaling i-check-in. Taasawa ito isuna, nga virgin nga kasar ko. Ano gusto sa mga itin na jay? Nukumat sa mga itin. Apa yung check-in mo? Kunak man lang kang awan ti pakibiyangan tunggal may sa karata. Sige. Makiboy pre naktumaten. Hinasa ko na? Makiboy pre naktumaten oras ako ayaten. Agpa-check-in naktumat. Apa yung magbagam kan siya di kita? Hanga siya tibang ibagam idireta. Noon niya takayat mo tibiyag mo, mahala ka. Mahala ka man tibiyag mo. Manong naimi nakariing dagita, naganak ka makada kami da mamaki ni papa, iti kasta pa nagsinungbat ni agkapsa. Sabi nga kami nakasdyan, nga di ka na nagpakada. Pa, sorry, ma. Nalipatak eh. Kasi nulayagan di ba nakalipat mo? Ita pa lang aramidam di kasto eh. Nagbaling ka na singpet, di pa nagubing mo. Inagbasbasa ka, kat maladaw ka, dada activities yo. Ada project yo, nasakin ka si kaswem, di mo malipatan tagtawag, di mangi-text. Damang pa lang. Nalipata kong gabata. Nakainom ka. Kidamti may... Kidamti pa nakairubom, kaputi arak. Nakainom ka, naalok yung matantirik nam, na nangi-check-in hindi may isang babae, kahit muli panagnek nga may isa kang lalaki. Handa ka ba't kid nga pawilan, gabot kahit may pekid din agasawakan. Ta maganatan kami matan nga madan ti apo ko. Dari ka na mapasamak dito, papa, mama. Di ba nag-asawam? Dari ka na mapasamak, di ba nag-asawak? Tama eh. Malaksid nga tayo na makasikukak. Ang imura nga tayo makasikukak. Di ka maawatan? I'm sorry. No di kayo mandago sa may kanita po ko. O nita, graduate din nila yan. Naibagahan na makinubyo ka nun. Baka umuno na iso na nga mangtad ka na kayo tiyapo ko. Wala. Ay manadyan ang ngig ko. Nga awanin ti makibiyang pa itong kalbay sa kata kayong agkapsat. Di mo kaya ito makibiyang niya ading mo.
Kat siyempre, dadamat ibaga ni ading mo Di mo bibiyangan suna. Diya katimot ko na kada kayo. Kunami kada kayo kanimamangyo. Ngawan sa baling agtinulong no saan nga da kayong kapsat. Nga da kayong tat mga sikaso iti negosyo. No, graduar to ni Dayan. Kahit tumulong tumatan ti negosyo. Mabalin mo tatagin na. Kinimamangyo. Tawag-tawagan nak ni Los manong naming gansang kong iaskaso. Dagiti text message na manong nami baga na kano ibagbaga na nga mailiw. Yung makasti karik idibagik manong nami. Santo na maulit. Aging ga manong nami nagalpas natin nga bulan. Ibaga na nga masikog. Oh my. Dakila problema. Yung saan ko lang kaskaso. Ito na minsan, manong na yung nag-overtime tinawagak siyempre, napapakin ni mama. Kahit ko nag-overtime pa. At ang minaskan nga maasikaso, may ring pass. It's up to you, iho. Ibagamdata kini ading mo, pakibagayan tulutan. Pinas mo lang ng sikat. Sikat mga ibaga. Awanin ti pakibiyangan itong galmay sa kami. Da kayo madlat pagpakadaan na. Diba? Kakarito na palpalabas gal daw, maladlado mo tiso ng agawid. Nga di mo tin pakibiyangan. Da kayo mat pagpakadaan na. Sige. Dakam tong arod din ti mga ibaga kigwana. Di makadakas manong nami napansadyay ni Los. Yung karigatan na sinapul manong nami no sa dinut ayan ti balay mi. Timawag ni mama. Hello ma? May sapay ng oras siguro. At sa nga ili dito eh. Sa nga ili? Sino? Luz ka no tinagan na. Di mo na nga nagsarita daki na Dayan. Ni Dayan, di mo na nga nakaamo nga masikog ni Los. Kahit kastaon iti pungtot ni Dayan. Diyan ka mo na apay. Ma, saan kong ipatpatig ni Los? Kaya madasungsung batam kayong kuha na. At yung pakita na kapamarik-rik, mama. Met. Basta natin mamati kayo nga masikog. Kore ako ibaga na pamati. Muno, pamanik-nik. Kano na pamanik-nik na? Tsak mabaling ikasar, mama. Gabatasan kong ipatpatik. Ada sungsumbatong kayong kuha na. Mabalingin pamuspusan ti amin. Ano na ito yun na yung adim nga problema ti biyag mo. Nang i-check-in ka ngamin, di ba ba yung samumad gayong yung patpatag? Ita na si Kugwam. Sa akong tulas ang hundeta, no talaga nga masikog ni Los. Mama, pagkawidan yun. Sige nga, Rod. Anong nami iliagawid ak? Ngayon dahil tinangilukhat, ti main door. Agdaratso ak kuman ti kwarto, manong nami dia maluktan ti siled ni Dayan. Pwede makita na ko nga da, nakiktutak idi balabag na tiri daw. Linuktan na. Sana man lang balibag na insa na tiri daw. Nakiktut din da. Allah ni Ma'am Dayan. Namanin aramid na rita. Manit po ditay, adda sa nga ilid dito, nga nang ibaga nga masikog, nga girlfriend mo ka no? Sir, saan ko ang girlfriend? Agpupong to. Namanin agtabog. Kaslaginaw. Ha?
Sino aginaw? Ni Ma'am Dayan. Loko, nilos aginaw ano ni Dayan? Kasal aginaw ko na. Baba ang nata. Basta't sumro. Iti sumuno nga aldaw manon nemi nakitak manin ti bakit. Iti ta sa paik tagawid ko na. Kanahin mata na ito eh. Kat nararak manin. Sinardangak manon nemi. Awan bariyak. Kabilitan nga. Talong agasot. Kinaot ko manon nemi. Pinirit ko iti walit ko. Bagat na bariyak. Gas ginasot. Sabagay, kapaila katamat ito, kan iti 1,000. Kasi kasano lang. Noon talaga bariyak. Nana. Ada kay man dito in. Kang kanayan at dito eh. Sabagay, dudaduma sa anga dito pagdagay. Sa mesa, baka no, dito ka magnaawang kayo. Oh, eto eh. Alam nyo. Gamanak. Sabi namin, itulog yung kastoy. Nakakutkutong kayo. Baka di kayo makaturturo ka na siya at baka ang pagyanan nyo. Hanga napindas, di papaunag nyo. Awang ka dito, anak nyo? Ada anak ko. Ket, abi nga saan na kayo nga si kasuin? Uno ato ka dito ubrana. Ano dyan anak yun, lalaki babae? Lalaki. Baka no na dyan asawa na dyan anak yun, na dyan manugang yun kat di na kaya kaya pag naedan ti balay da. Ang agsaya at iti manugang yun. Diyan ka mo nun da manugang ko. Ano? Saan nyo hindi kayo maawatan. Kasadar mo siguro ti anak ko. Abay na to yan, na? Sapsapulik. Sapsapulik niyo ta anak ko? Wine. Diyak mo no, makikita ko no saan. Ganyan kayo siya sa hanggang sa kilagpalpalamang, bagtit kan sa pa yan. Di mo magpagsurti bagbagam. Panawang kamalangin. Saan kanto ka din nga, mangmangtid kanya, kasurunak. Nakiro kayo nga kasasalita. Tsaka mawatan di bagbagayo. Sige, nakon. Manong nemi di suwang pedak dito balay, adan ti kotse, manong nemi ni Dayan. Iti sumrekak, simabat. Hi, kuya. Hi. Abay sa isa mo. Sorry kuya. Malinak man nga tangsit kayang ka. Sorry mat. Binagbagaan nagdapapakin ni mama. Nasa nung rumbeng nga gapat ha. Binagbagaan dak nga rumbeng nga tinulong ta. Rumbeng nga nagsinakit ta. Kasla idi ubing na. Diba lab na? Bagbaga mi di nga lab na. Nakasaysayad ka kanya kidi. Itakid din ta. At ang trabaho. Kanda na niya ako nag-graduate college. Magkapapatakid din.
Ano nga minterasyon sa pagkapapanda? Sika. Napangka nang i-check-in. Na nasikugam isuna. Kat sika. Nakinubi ka maten. In-check-in na ka maten. Oo. Kung kunak lang tayo dyan. Ako may boyfriend ko. Gamot na. Ako sa bali nga ayatek mo saan nga dyan nakainlabak ni Bagbaga. Sino ngamin? Pero kung may bagak. Sika. Nilos, tinakainlabam. Isong check-in mo. Saan ko ipat patag nilos? Kasano nga rin kuya? Kahit na si Kugam. Sa ako lapat yan na dyan, no? At ipakita ng ebidensya. Ano ito maraming ebidensya? No, di ba kita na kanya nga pregnancy test? Wala. Uno saan kat ada doktor mang certify nga talaga nga masikog isuna. Baka mangala. Pa-certify na ito doktor. Uno dublen na ti mangusa iti pregnancy test. Saan ito ipakita ken ka? Kuya? Kasano no, ipilit ni Los nga, ikasar mo iso na sangkuntong ikasar. Ureg pa peso nga masikog, ureg pa peso nga masikog. To apay, gabato nga, iso tipatpateg ko. Sino nga tipatpateg mo? Mabaling ka din nga, inak ang suhat. Na mo ilalak ta kwarto ma. Nito bagbagam. Pero kung Jack Ilak. Jack Ilak. Ora Jack Ilak. Apay ada sumrek kabayatin nga suksukata. Kuya. Mailiwak ka na gidi. Panang-ara ko bukan niya gidi ubingat. Ken already bumalasita nga. Kuya, siya ka di tinakainlabam? Apay kung may labag ka, kapsat ka. Apay katawa ka. Ngawan, nung di mo kaya tasungmbatan, di sa lutsud ko no siya tinakainlabam. Siya sumungbat no sino nakainlabak. Kaya no? Sino? Si Kakoya. Dayan, malagib mo kuya. Sakbay idi nga saan ako nga digdigusin. Idi paritan na kada papaki ni mama. Idi dumakailan di parukong ko. Naibagata idi di ba? Ngaipatpateg ka, ngaipatpategnak. Kaya lang, saan nga mabaling ka butag kapsat ta? Diba? Talagang saan nga mabalin? Kuya, saan ta nga kapsat? Sinag ko na kaga? Napapaki ni mama. Kasi ampun da ka lang. Oh, di ka kadiparagsakan? Kuya, arakupin ka. Dayan, kuya. Mabalin, hagkam di kiti lips ko. Hindi mo kaya siya akong siya akong di kararagsakan, kuya.
Kasi ka, naragsak ka? Ala, di ka ba't mapanagsukat? Ariana ka ro din. Sumurot na ka. Sumurot ka? Ito ko nagtikwarto. Di mo kayahat? Kuya. Sabi nga kuya ko ako nang palangarot kanya. Nangarot kaya't mga awag. Love? Sampay lang ka na ito eh. Agtupos ka pa eh. Awanin ti problema ta. Gusto ka santan nga gap-apa. Ituloy ta nagpinateg. Kasi ba nagpinateg ta idi. Gana pa ng tinulong. Ikasan na nilos. Kasi ka malanag ko na. Nga ori masikugiso na. Dasam. Nga saan nga siyak to di kasar mo. Padasam nga saan to nga siyak ti asawaan. Wala, padasam. Ti atin ko na ya. Atin ko. Alaan, kagsukat nga ro din. Nga saan ka sumusurutuhan. Dahil ko lang makita. Loko ka. Nakita mo matidin. Kabigatan naman ang naming kinasaritak na papaki ni mama. Pa, ma, agpeso ka di? Naibagagaya magkangka ni Dayan. Ibaglakit din na pagpudnomi ni Dayan. Nga nablablabas pa yung kapsat iti mariknana kangka. Kapatyan mi, ken patyan na, naradya bagbaga mga nakainlabam, kahit isuna. Hindi ka mapalang ipudnomi, kada kayo. Hindi madlaw mingad sa bali, iti marik na titunggal may sa kada kayo. Kamdya ka mo ta, kasla awanan kami iti tured kini mamangyo. Kasano nga napasamak ti amin? Nusa nga ta kayo ti pudno nga nagandakanyak. Asin nga ron ti ama kininak. Inistoryada manong naming iti kanumay sa nga parbangon na kang dati ibit ti maladaga ti labas ti gay. Nabayag idin manong naming akay ilir da ang takumamutin anak da. Wan manong naming. Kat kastaon iti ragsak da. Idi ta makita da nga may sa nga maladaga nga lalaki. Iti agib ibit ana ikarton. Nga iti arwatan na kat adda na naisalapay, naisagsak nga surat. Nga dada nga surat, kat imbaga dya ina, nga dinakabaylan nga kanti masakbayan, dahi nga maladaga. Isod ka po na, nga, inted na, kadapapaki ni mama. Nga isupay tinangted itinagan nga Wilfred. Nga dahi tamat itinrehistro da papaki ni mama, nga nagan ko, nga isuda siyempre tinaganak kanyak nga naikabil iti panakairistro. Asino nga ortinak? Asino? Dati dya ka mo asong batan. No, asino? Anak, awan tirong ba nga panggura amitinam. Inarabid na lang tikas jay. Tamo na nga isot pagsayatam. Pinagsayat ka met. Kano saan na ka nga, imbadaot ka na kami. Baka no, anya ko maitan tikas sa saad mo, hindi pa ilang ko mga, Diyak mo kiti makarik na itigura pa, mama, papa. Ngam kahit ko nga tuntunin. Alakat, tuntunan ma. Di relasyon nyo kay ni Dayan. Agtapal ka pa lang ha. Tagraduar pa ni Dayan kaya nagtrabaho. Talaga nga napasamak. Itikalikagom mi, kada papa, kad siya, kada kayo ka naganak. Ngata kayo, ti pangimbat yan mi. Negosyo. Na inpundar mi. Iti lang problema yan. Nitun ka nga kasawa kayo,
Ito, aguray kami akin ni mamangyo. Tapos di kas tagad ha. Dumating apo ko mi. No kaya tiyo papa, mama. Ore sampai ng restaurant yan. Yaramenta ka yung tapo ko. Natay decision niyo. Bagit nga saan ang kasanon ni Los. Tawagak mama. Papa. Tapos no, awanan ti problema. Tinawagak ni Los man. Hello, Wilfred. Si kano mismo tinatawag kaniyak. At akadi may pakita mga ebidensya na si kakit masiko. Ken nakasagana ka kadi. Nakahuyog ko. Nagpa-check up iti doktor. Naalisanak. Loko ka. Nangtad ka ti apagbida problema. Los, I'm sorry. Ngimamom ka di, awanin ti problema. Gabuti baga ka naalisanak, awanin ti problema. Awanin. Kaya gabuta, naguktalak. At ti babae nga ba't patag ko, nawayan tong ikasar ko. Sino nga minday ta? Di dayan, nakita mo, ti kapsat mo? Saan ko po nga kapsat? Ampunak lang. Ha? Oh. Bayang, tayo nagkasar kami kinidayan, imbitaran na kanto. Nakaragragsak akon manunay mi awanin ti problema. Iti panagawid ko manin manunay mi ti may nga malam. Adaman na bakat. Dinasagak manin. Nana, adakay manin. Ay. Ikit adakamat manin namang tulong ka niya. Anya nga tanong, umay ka la balayan. No, maasikaso ka nga na imbang. Siyempre. Nasalunat kayo. No, anyaman ti marikrik na yung sakit. Siyempre, maagasan. At katulong may ang no kayat mo, umainayon ka katulong. Tapno da pagturugam, at da libre panganam, ken maasikaso ka na laing. Handa ka nga dagdagan ng trabaho no, sa mo kabaylan, damat nga katulong. Ken no kahit mo titumulong, hindi kasi ay. Inutoy ka diti balayo, sir. Kaya mo't sumurot? Aw mula taktakaw mo? Baka membro kat sindikato. Ikinundakan to nagtibalay mi, kita kontakim to nagiti kakadwam, kita ilokat mo to ti gate. Anak lang aro itugtugo tayo, sir. Noon pa nagtalik mo kaniya. Ngayon sa nga kasdyan, saan? Hala, umay ka aro din. Naglogan ka. Taiyawid ka sa diabalay. Iri malukatahan ng tigate, manong naimin sa ragkotikotse. Mas daw ni Inday. Na, ala sir, nangalam natin ang palpalam ha. Ikita marbanin mo kahit napapakin ni mama. Agyan dito. Ala, nangisarag ka dito iti sa mga mamo. Ala sir, ang mga member sindikato na ita. Sa anak ang member ti sindikato. Amok dito nga balay. Nato ka na yun, ha? Imayak idin dito, eh. Well, iti dito nga balay. At ima yung inubrad to, eh. Malasing kon. Sapsapulag dito nga balay. Parbangon ngamin, hindi madanon ko dito nga balay. Idita, ibatik dito iti sapsapulag nga anak ko. Imbatim ti anak mo? Iti labas ti gate.
At naganti anak mo? No, tinungpal na rin dyan bagak nga nagan na. Wilfred. Hala, sir. Apay, ampun ka, sir? Hindi. Sa mo pag-ayam nga mo, tanabit tayo na naibagada papakin ni mama. Nanang? Siga. Wilfred tiragan na, nana. Agad, magpapasod ka doon ni sir nga, inambunda lang, di sumurte anak yo. Nanang, pakawanan na kitinaramid ko, anak. Inarakop ko manong name iti bakit sana nagalumiim. Noan yaman, tadaking kuha na nga na ikawas. Noan yaman ti angot na, noan yaman manong name, no nadungrit man nunoan na. Nanang, Wilfred, nabayakin nga karkararag ko masabay ko na makita ka. Tapno makapagpakawanak, itinaramid ko. Di ka amin kabailan, ikan tinaran niya masakbayan. Dati-dati ako nga, nako ng street children. Ini ada, nagramas kanya. Nga ka mo, no siya sino, kansa dino itanteyan na. Kadiso, lakay bahati ti bini, ti saklot ko. Ang problema, kini. Yung bawan ti panggap ko pulos ini, yung mangragragkan ka. Kini karik, ngipas ngay ka. Sakto sumapul iti pangtidagkan ka, tapno. Sang ka agsagrap, itirikat asagsagrapak. Nagyaman na kitinaramid yun, nanang. Kaya nagyaman na maniti Diyos. Nakalpasan nga naamuhak. Nga ampo naklain. Kaya makit-kita kagayamin nga pudnong inak. Nga makatultulo nga akong kengka. Edi rumuarda pa pa kini mama kat nakita da di eksena. Oh, apay? Pa, mama, iso ti pudnong ina. Hanya, agamanak ka na kayo, sir, ma'am. Hindi pa nang ipatagyo iti anak ko. Kasano nga mamati kami nga si Katina. Di surat ngayon batik. Surat mo rin jay. Uwan, sir. Anat arwated na anak mo. Hindi bati misuna. Imbaga naman nung naming. Simrek kami iti uneg ti balay manong naming ket indruar da papaki ni mama ti surat. Isudeta, sir, ti surat ko. Padasi man ti balbali yung agsurat. Nukas ta ti penkrap mo. Isuday tataro atin din ti anak ko. Papa, mama, ada ka ti pala pa nagduha-duhayo. Awanin niyo. Isu na ka talaga. Kan mariknak nga isu. Luksong dugo. O Diyos ko, agyamanak. Ang orti plano. Pa, agyan dito ni nanang ko. O sige, may naayong nga miyembro ti pamilya. Adan sakit ti rekrik nain na. Masapol nga may pantut ti ospital, papa, mama. Tarno agasan. O datan ti kapsat mo. Ay, ni darling mo. Ay, kuya. Wilfred ko no. Love, kunak malangin. Love. Abay, siya na ta. Iso ti inak. Ha?
Wow, kinang laing nga. Awan nga rin ti problema. Happy ending ako nada. Manong nemi pinag-confine ko ni nanang tapno maasikaso. Kaya talaga da, sakit na. Kaya naskan nga maagasan. Ay di mayroong nga rin ti hospital iso na manong nemi si Maranta nga rin magsak. Kaya iso ti kadwa ni Inday manong nemi nga agasikaso kada naskan nga maasikaso. No kaya nanawaik no ko na mabanog kayo. Hindi na makadagan anak. Awahan ito sa pulag pa kinapod Diyos na pinadgan ng tikidaw ko. Sa anak ko nga agpalpalama, tada ako ni tisidong ti anak ko. May isang atawin kalpasan nga nagraduar ni Rian manong naimi. Isumatan ti managkalay sani. Uwen. Kat tinabayagan nga inururay mi manong naimi. Kalpasan ti kalaysa kat mabalimen ti agkasilid. No pa idi pa hilahay manong naimi nga luklukkunak ni Dayan kaya't nakanon ti agkasilid kami. Kat dedi ayat manong naimi nga narik nami agpadpada idubing kami. Napalubusanan. Uwen, gabutata kami nga talaga nagpimpinateg, kanagpinateg, iti awan pateg na itumpal biyag. Sagutan mi manong naimi da papa kini mama kasama tayong kininhanang titalo nga bunga. Wain, ngayon dadada nga ng paragsak ti pagtaingan mi. Tinaringak nga balay manong naimi. Imadu kamin, kadgabutado kamin manong. Akit naragragsak kami. Ad-ado naragragsak. Nangrunakit ad-ayat ken kapya ditunggal may sakada kami. Ni Junior, ni Lily, kasama tayong ni Jenny. Da kami nga gasama manong naimit nang itultuloy ng asikaso iti negosyo. Nagtultuloy iti cash iti dati nga raramidan da papakin ni mama nga magdad kami donasyon kadagiti na dumaduma nga foundation kadagiti NGOs nga kasapulan manong naimit kadagiti pondo amay tulong kadagiti kasapulan di tulong. Naruna kadagiti agpalpalama. Aw, metan natin makikita nga agpalpalama. No pa'y agpalpalama nga namamok idi nga isugayon ti pudno nga nanang ko. Dito yung arod manong naimi ti pakasaritaak. Kadagyaman naklaunay iti anos mo anang ibasa. Kaya't sabi ko mga adamat na ibatik nga adal liwliwagan pagsarbingan ti biyag kadagiti padak nga dimngag kanagbuya. More power to your program manong and God bless. Toy agyaman nga pagaya mo Wilfred. Pagayam ko, Wilfred, thank you very much kayong gamit. Iting ka pa ng pura iti pagkasalitaan.